Kanang every time magsakit siya, ambot lang kung ako ba yang ginatawag, more ginanamba ka ng mami nga. Simple things nga makapa-prove nga mami day ka, nanamba. Tapos ang guilty feeling nga, sakto ba ko nga na ako sa layo, basta maka-provide lang, okay na ba, ano ba? Emotions ra gid ang struggle. Emotions ra gid ang oo. Walay kakapoy sa lawas kay banat naman ko og kanang kapoy. 12 hours, 14 hours work murag thank God healthy ra biya pud ko. Murag kanang tanan na lang tanan para lang mahatag, tanan nga happy lang siya. Nana ba? Me, mag-college ako, kanang hapit na ko mag-college, kuno senior high na ka. Kung nga sige lang, Zach, muli na lagi ko. Mga anak ko, last 2 years na lang, Zach. Siya, me, kay ingon kami, 4 years lang kami. Then karon 8 years na. Hana siya. Iko di, this time, i-keep na ko akong promise. Satagi lang kong 2 years. Then, niya na nga, niya man, Zach, mag-university ka pag college. Pero kung mag-university ka, mag-extend na po si mami ka another 2 years kay kuan para ma-provide ang imong pag-university siya. Dili lang ko sa pagadian para lang uli ka. Siguro na po siya feeling nga unsay feeling nga naay mami. Dili nako ma-witness ang iyahang mga achievements niya sa iyang kinabuhi, especially katong graduate siya sa elementary. Kanang lisod jud kaayo kay gimingaw gyud kay kuniya. And I miss being kanang mag-uban mi manglakaw kay mostly every weekend maura na free time na ako before na mangita gyud og panahon nga kanang manggawas mi mga ngaon mi, especially sa Jollibee kay mao man ay ang favorite Jollibee. This is for him nganong na ako diri para gid sa niya. And I'm always praying nga one day mag-uban ra mi og balik ni JJ. Bakit kaya? Kyle, kapag ako Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. kapag ako, please. Alam mo na kung bakit Kapag ako, please. nagkakaganyan. Makapag. Please lang, Lumulutang, please. nasasayang ang buhay mo at ang ibinubulong ng iyong puso. Pa. Pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Lea! Ay agad sumusuko. Alat na sa school na buros ka. Hirap at Girl! Sabaga ng mga teachers. I heard ma-expel ka. bakit kanya? Si Kyle ang papa ni ba? So that means ma-expel po siya? Wait, di ba anak ko madili ingon? Kaya ma-expel si Kyle ng championship na nila next week. Girl, si Kyle Japon naman yun ako na. How about you? Leia, what will happen to you? I cannot remain silent. Finally! I'm gonna be the cheerleader na. I've always waited for your downfall, Leia. And it turns out, si Kyler man day mong downfall. How could you? Come on, Leia. I thought you're smart. Bugo man day ka! Girl, stop that! Can we please be here for Leia? Girls, we can't help her. She cannot even help herself, right? Ma, please ma, tawag ako ma. I need you, ma. Kailangan mo lang tika ma, please, tawag ako.
Lord, nga nang ako. na ikaw ay Yung naganig ko si Mama. Ikaw ba siya mo si Papa? Kaya si Kyle? Din ako mga friends? Dayon kini? Ano naman ka? Anong naaman ni? Ano naaman ka? at magtiwala sa may kapal. Nakahanda Kani? ang Diyos Kani pamilyane? Gupa na ni. Gupa na kayo ko. Ma? Ikaw ma? Anak ka? Tawagan ko ni mo. Inikabot ni mo nito. Yung anong karon wala na hindi ko tawag. Nagdawat ma. Kaya na ka ni Papa, himo na po kong kibiyaan. Ma! Kailangan ka mawala usa ka. ay mayroong halaga. Sa kanya I'm sorry, Pa. I'm sorry, Pa.